For today's video is another home project. Ito yung first project ko this year. Kasama ko yung biyanan ko, bumili kami ng bed frame dito sa isang hardware at furniture store sa Delta. Ito yung isa sa mga kwarto dito sa bahay na gagawin naming guest room. Nakalatag lang kasi yung mattress or yung foam dito sa floor namin. Wala pa talagang bed frame or anything na nakalagay sa kwarto na to. Medyo na-push kami na lagyan na ito ng bed frame at side table kasi pupunta dito yung pinsan ko at the end of the month. At medyo nahiya naman kami na pahigain lang namin siya dyan sa sahig. Kaya bumili na lang kami ng bed frame at side table. At saka win-win situation naman to para matapos na tong isang kwarto dito sa bahay. Gumagamit pa rin pala ako dito ng walis tambo kahit na available naman yung vacuum kasi parang mas nag-enjoy pa rin ako na gumamit nito at feeling kung na sa Pilipinas lang talaga ako pag gumagamit pa rin ako ng walis tambo. After ko magwalis, naglampaso naman ako para makuha yung mga alikabok na dumikit sa sahig. Nang matuyo na yung sahig, unti-unti ko nang hinakot ang iba't ibang parte ng bed frame. Inuna ko yung muna yung headboard. Tapos itong dalawang frame na sa kabilaan nilalagay ng bed frame, hindi ko alam kung ano talaga yung tawag dyan. Dito, trinay ko na siyang ilagay sa screw yung dulo ng frame na yan. Pero natutumba yung headboard, kaya ginamitan ko siya ng lagayan ng aking mga sinulid para mapatayo ko ng tuwid yung headboard. After ng dalawang frame na 'yan, nilagay ko naman 'yung footboard. Marahil nagtataka na naman kayo bakit ginagawa ko 'tong mag-isa. Kasi busy naman 'yung asawa ko at hindi na ako makapaghintay na ma-assemble ko ito at kaya ko naman siyang gawin kahit mag-isa lang ako. Pagkatapos, sinigpitan ko naman 'yung mga screws na nasa apat na sulok ng bed frame. Pagkatapos ko namang mahigpitan 'yung mga screws, nilagay ko naman itong apat na slats. Slats nga ba 'yung pangalan nito? Ewan ko ba? Pero slats yata talaga ang tawag sa parte na 'to. 'Yung parte na 'to ang maguhol hold ng ating mattress or ng foam para hindi siya lumubog sa gitna. At para sa last na step, kailangan ko na lang lagyan ng screws ang dulo ng apat na slats. So, bali, walong screws ito lahat. Natapos ko na yung apat sa kabila, yung apat naman dito sa kabilang side. Bumili na din pala kami ng box spring, kaya bubuksan ko na ito at ilalagay dyan sa taas ng ating bed frame. Bilisan na natin yung ating video ha, baka bang sawa din kayo sa panonood. <laughs> at dahan-dahan ko lang itong nilagay sa itaas ng ating bed frame ayoko ko namang baliin yung slats natin dyan. <laughs> At lastly, ilalagay ko na yung mattress sa itaas ng ating box spring para makompleto yung set na to. Next time ko na ito lalagyan ng bedsheet kasi wala pa akong bagong bedsheet. At next time ko na rin ilalagay yung side table. Ayan, natapos na. Napagod ako. Salamat guys sa panonood. Bye-bye!